Hey yo! What is up mga kaangas? Christian TV here! Kabagis Kabsat! Aware ka ba na mayroong giveaway collaboration ng Christian TV at ang Samahang Ilocano Nostalgic Ko? At magbibigay sila ng dalawang Retro Frat shirt! At sana kung gusto mo makasali or makakuha ng Retro Frat shirt na ito, sundan mo lang ang mechanics natin kabagis, and God bless! Siyempre, una i-follow ninyo ang page namin, Christian TV and Samahang Ilocano Nostalgic Ko. Simple lang ang mechanics. So, hanapin ninyo yung collector's review na post dito sa aking page. And then, i-share mo ito sa iyong timeline. After mo i-share, ilagay mo dyan yung chapter mo and your CAN number. And then, syempre, kailangan yung itag ang aming page, Christian TV and Samahang Ilocano Nostalgic Ko. And huwag kalilimutang mag-tag ng 3 kabagis natin para maging aware at manalo din sila. So, ganun lang kasimple kakabsat, no? Meron ka ng chance na manalo ng Retro Frat shirt. So, ang available na size na hawak ko ngayon is medium and small. So, kung kanino man mapupunta ito, good luck sa inyong lahat.